Welcome sa Tagalog Manhua Recap. Ngayon ay makikitang nag-uusap ang dalawang tauhan ni Mr. Chen. Sinabi ng isa na ang master daw nila ay pumunta sa debating test at napag-alaman niya raw na malapit na siyang mamatay. At nararamdaman niya raw na araw-araw ay unti-unti na siyang humihina. At naghanda ng araw ito para sa kanyang libing. Sinabi naman ng isa na kapag namatay daw ang master nila ay eh siguradong malilipat daw sila sa ibang family at narinig niya rin daw na ibebenta na raw ng master nila ang lahat ng mga properties nito at aalis na ito sa city. Sa kabilang dako naman ay makikitang inilapag ni Mr. Chen ang kanyang pluma. At sinabi nito na magmula raw ngayon e eh ang lahat daw ay kailangang sumunod sa regulations na ito at ang sino man dong sumuway ay paaalisin sa kanilang family. At makikita ang pagkalungkot ng mga manggagawa ni Mr. Chen sa kanyang mansyon. Sinabi naman ni Mr. Chen na tumigil na raw ang mga ito sa pag-iyak. At kung wala na raw silang sasabihin e umalis na raw ang mga ito. Maya-maya pa ay tinawag si Mr. Chen ng kanyang anak. Napatanong naman si Mr. Chen kung ano raw ba ito. Sinabi naman ng kanyang anak na mayroon dong noted teacher na dumating sa city. Baka matulungan daw siya nito na may ba ang kanyang problema. Napatanong naman si Mr. Chen kung hindi raw ba ito fake news. Sinabi naman ng anak niya na hindi niya rin daw alam kung totoo daw ba ito o hindi. Kaya nagpadala daw siya ng tao doon nang marinig niya ang balita. Ang noted teacher daw na ito ay nagngangalang Yang Zuan. Pinagaling daw nito ang asawa ni Mr. Ling at maging si Mr. Du Rao ng Do Family ay lumuhad sa harap ng mansyon nito upang makita lang ang noted teacher. Nagulat naman si Mr. Chen nang marinig ito. Dinagdag pa ng anak ni Mr. Chen na pagkatapos lang daw ng sampung minuto paglabas daw ni Mr. Doe mula sa peak ng level 5 power strength and e stage e nag-breakthrough raw ito papunta sa Tangshan Realm. At ang pinakamahalaga raw sa lahat, e ang president daw ng Equipment Forger Union ay bumisita rin daw doon at paglabas raw nito e punong-puno na ito ng papuri para sa noted teacher at sinabi raw nito na iyon daw talaga ay isang totoong noted teacher. Nagulat naman si Mr. Chen nang marinig ito at tinanong ang anak niya kung saan daw ba ito dalhin daw siya nito doon. Sinabi naman ng anak niya na kung pupunta raw si Mr. Chen doon e eh paano na raw ang pagbebenta niya sa kanyang mga properties. Sinabi naman ni Mr. Chen sa kanyang anak na kalimutan niya na raw iyon. Ang buhay niya raw ang mas mahalaga kaya magmadali na raw sila. Samantala, sa corner naman ng city ay makikita si Patriarch Chen. Nagtanong ito na ano raw ba ang pinagkakaguluhan nila sa city ngayon mayroon daw bang mahalagang bagay rito. Maya-maya pa ay nagbigay ng papel ang lalaki kung saan nakasulat ang mga pangyayaring naganap sa city sa loob ng 10 araw. Mayroon dong 17 one-star events, 12 two-star events, 3 third-star events at iba pa. Kaunting background ang mga stars na nabanggit ay classifications ng kahalagahan ng mga pangyayari. Ang pinakamababa ay 1 star at ito ay hindi gaanong mahalaga ngunit habang tumataas ang star eh tumataas din ang kahalagahan ng mga pangyayari. Ang pinakamataas ay 5 star. At kabilang dito ang pagsalakay ng mga kalaban kung saan ang kaligtasan na ng bansa ang nakasalalay. Nagtanong naman ang patriarch kung mayroon daw bang mali sa mga pangyayaring ito. Sumagot naman ang lalaki na wala naman daw. Mayroon lang dong mga nangyari sa mga araw na ito na hindi niya kayang i-classify. E at yun daw ang pinag-uusapan nila kanina. Nagtanong naman ang patriarch kung ano raw ba ito. Sinabi naman ng lalaki na tatlong araw na raw ang nakararaan e mayroon dong tao na nagngangalang Yang Zuan ang pumunta sa city. kini Kiniklaim daw nito na siya ay noted teacher at napagaling daw nito ang asawa ni Mr. Ling. Sinabi naman ng patriarch na narinig niya na raw ito nung bumisita siya sa Alchemist Union. Ngunit ayon daw sa record e eh wala dong ganong tao. Marahil ito raw ay stunt lamang ni Mr. link kaya wag niya na lang daw itong isipin iliste niya na lang daw ito bilang one star event. One star event, sambit naman ang lalaki at sinabing natatakot raw siya na hindi raw iyon ganoon kasimple. Kung ang asawa lang daw sana ni Mr. Ling ang nagamot nito e eh sapat na raw sana ito bilang one star event, ngunit kahapon daw ay lumuhad si Mr. Do ng Do family sa harap ng mansyon ng sinasabing noted teacher na iyon ng buong araw. At sampung minuto lang daw paglabas nito e eh nag breakthrough na raw ito mula sa peak ng level 5 power strength e ng stage papunta sa Tangshan Realm. Nagulat naman ang patriarch ng Marinigito at sinabing kung ganoon daw e, e classify daw ito ng lalaki bilang two-star event. Dinagdag naman ng lalaki na ngunit ang president daw ng Equipment Forger Union na si Mr. Luo Chong ay nagmamadali rin daw na pumunta doon kahapon at paglabas daw nito sa mansyon e punong puno daw ito ng papuri na nagsasabing isa raw talagang tunay na noted teacher ang nandoon. Napaisip naman ang patriarch ng marinig ito at sinabing kung ganoon daw e, e classify daw ito ng lalaki bilang three-star event. Sinabi naman ng lalaki na ngunit hindi pa raw doon nagtatapos ang lahat dahil maging si Mr. Uyang daw na president ng Alchemist Union at maging si Mr. Chen ay pumunta rin daw doon ngunit pinaghintay ito ng butler sa labas at nakakagulat daw na hindi man lang nagreklamo ang dalawa. Nagulat naman ang patriarch ng marinig ito at sinabing kung ganoon daw e klasify e classify niya raw ito bilang form ngunit binawi niya ito at sinabing 5 star event. Isulat daw ito agad ng lalaki ngayon dahil ere report niya raw ito sa majesty. 5 star event, sambit naman ng lalaki at nagtanong kung sigurado daw ba si Mr. Chen, hindi raw ba kailangang imbestigahan daw muna nila ito at e-confirm. Sinabi naman ng patriarch na hindi na raw kailangan, tingnan na lang daw nito ang dalawang big shots na pumunta doon at sabihin daw nito sa kanya ang buong pangyayari kung mangyari man ulit ang bagay na iyon wag na daw nitong sayangin ang oras niya at makikita ng usap-usapan sa buong city ang mga nangyari sa mansyon ni Zhang Zuan at mayroon pang nagsabi na tama lang daw ang ginawa ni Mr. Yang Zuan na magkaroon ng 3 milyong bayad bago makapasok sa mansyon niya sa kabilang dako naman ay makikitang kakagising pa lang ni Zhang Zuan. Siya pala ay nawalan ng malay sa loob ng library. Maya-maya pa ay napahawak siya sa noon niya at nagulat siya sa kanyang napansin. Bakit daw ba bigla na lang may nagpa-pop out na mga knowledge sa kanyang utak? Hinanap niya ang golden book ngunit hindi niya na ito makita. Kaya napaisip siya kung may kakayahan daw ba ang library na mag-transfer ng knowledge sa utak niya at nagulat siya ng matuklasan niyang buong gabi pala siyang nawalan ng malay. Maya-maya papaglabas ni Zhang Zuan ay nakasulubong nito si Ziyang. Sinabi naman ni Ziyang na ang president daw ng Alchemist Union na si Mr. Uyang at ang Master of Alchemy na si Mr. Chen ay pumunta raw upang bumisita. Nagtaka naman si Zhang Zuan nang marinig ito. Sinabi pa ni Ziyang na oo at dalawang oras na raw silang naghihintay sa labas dinagdag pa ni Ziyang na nagbigay daw si Mr. Chen ng tatlong milyon. Sinabi naman ni Zhang Zuan na papasukin raw ni Ziyang ang mga ito. At napasabi sa kanyang isip na bakit daw ba kaya nandito ang dalawang yon. At makikita ang usap-usapan sa city ang ginawang pagbisita ng dalawang alchemist. At nagulat ang mga tao na ang sakit daw ni Mr. Cheng na kayang kumatay anumang oras e pinagaling lang daw ni Mr. Yang sa loob lang ng limang minuto. Kahanga-hanga raw ang noted teacher na ito. Makalipas ang ilang sandali ay bumalik na si Zhang Zuan sa academy. Sinabi naman ni Wang Ying na si Miss Wang Yu daw ay naghihintay kay Zhang Zuan sa loob ng classroom. Napatanong naman si Zhang Zuan kung bakit daw ba siya hinahanap ni Wang Yu. Sa loob naman ng classroom ay makikita ang labis na paghanga ni Taba, Liu Yang at Xing Yang kay Wang Yu. Nainis naman dito si Zhao ya at napasabi sa kanyang isip na maganda naman daw sila ni Wang Ying kaya bakit daw ba hindi nagkakaganito ang mga ito sa kanila tuwing may klase. Napasabi naman si Wang Yu na ano raw ba kaya ang mas mabuti maghintay siya rito sa loob o sa labas na lang siya maghintay. Maya maya pa ay nasiyahan si Wang Yu nang makita niyang dumating na si Zhang Zuan. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung ano raw ba ang kailangan ni Wang Yu. Sinabi naman ni Huang Yu na inutusan daw siya ni Mr. Lu na imbitahin si Zhang Zuan sa mansyon. Nasiyahan naman si Zhang Zuan nang marinig ito at napatanong kung dadalhin na raw ba siya ni Mr. Lu sa Royal Library. Sinabi naman ni Huang Yu na hindi raw yon. Gusto raw kasi silang dalawa ni Bai Zan na etest ni Mr. Lu at gusto raw nito na maging judge si Zhang Zuan. Medyo nadismaya naman si Zhang Zuan nang marinig ito. Dinagdag pa ni Huang Yu na alam daw ni Master Lu na malalim ang kaalaman ni Zhang Zuan pagdating sa painting at calligraphy at kaya raw itong ma-evaluate ng accurate ni Zhang Zuan kaya inimbita raw siya ni Master Lu. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ni hindi niya nga raw alam kung paano humawak ng paintbrush eh. Mukhang ang taas daw talaga ng tingin ni Master Lu sa kanya. Sa totoo lang ang goal niya lang daw sana ay makapasok sa Royal Library at ngayon ay na daw siya sa pag-judge kay Huang Yu at bai Zhan. Ngunit hindi naman daw maganda kung tatanggihan niya ito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na sige basta hayaan lang daw nila siyang magsalita ng nonsense at nagtanong si Zhang Zuan kung kailan daw ba magkukumpit ang dalawa. Sinabi naman ni Huang Yu na kaninang tanghali daw sana ngunit hindi niya raw nakita si Zhang Zuan kaya pumunta na raw sila doon ngayon. Ngayon, sambit naman ni Zhang Zuan. Sumagot naman si Huang Yu ng oo at sinabi naman ni Zhang Zuan na magpapaalam daw muna siya sa kanyang mga mag-aaral. At naglakad na nga sila. Sinabi naman ni Zhang Zuan na alam niya raw na mahirap ang painting at calligraphy at tinanong niya si Huang Yu kung mahihirapan daw ba sila na mag-compete. Sinabi naman ni Huang Yu na ang assessment daw ay ginawa ni Master Lu at Master Yuan kaya wala raw silang impormasyon tungkol dito. Kaya hindi raw sila sigurado kung ano ang magiging takbo ng assessment. Master Yuan, tanong naman ni Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na hindi raw ba ito ang tanyag na healer sa Changshuan City? Sinabi naman ni Huang Yu na si Master Yuan daw ay hindi lamang master ng medicine at Taoism ito rin daw ay accomplished pagdating sa calligraphy at painting. Maging si Master Lu raw ay pinupuri ito. Mayroon daw itong painting na ilog at mga ibon. Napakalinaw daw ng agos ng tubig na tila ito ay totoo. At ang painting daw nitong bangka ay nakaka-attract daw ng mga ibon at ito raw ay naging alamat. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na napakagaling daw ng Master Yuan na ito. At ang katotohanan daw na nagawa nitong maka-attract ng totoong ibon sa painting niya ay e siguradong napakataas daw ng level nito. Marahil ito raw ay hindi kasing galing ni Mr. Lu ngunit siguradong ito raw ay hindi nalalayo. Dinagdag pa ni Huang Yu na hindi lang daw si Zhang Zuan ang inimbita ni Master Lu na mag-judge. Inimbita rin daw nito si Master Yuan dahil sinabi raw ni Mr. Lu na mas mabuti raw kung tatlo ang magiging judges. Napilitan namang sumagot ng great si Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na dahil mayroon na dong dalawang halimaw na naroon e magpapanggap na lang daw siyang sumusunod siya. Maya maya pa ay dumating na sila sa mansyon ni Master Lu. Napatanong naman ang lalaki kung bakit daw na late ang dalawa. Sinabi naman ni Zhang Zuan na lumabas daw kasi siya at napaghintay niya si Miss Wang Yu. Sinabi naman ng lalaki na may kikitain pa raw si Master Yuan kaya hindi na raw ito makapaghihintay ng matagal kaya pumasok na raw sila. Maya maya pa ay napasabi si Master Lu at Bai Zon na nandito na raw pala si Zhang Zuan. Maya maya pa ay ipinakilala ni Master Lu si Master Yuan kay Zhang Zuan. At ganun din naman si Zhang Zuan kay Master Yuan. Dinagdag pa ni Master Lu na kahit na raw bata pa si Zhang Zuan e eh hindi raw inferior ang skills nito pagdating sa painting at calligraphy sa kanilang dalawa ni Master Yuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na nagagalak daw siya ngunit natuto lang daw siya ng kaunti dahil naging interesado siya rito. Sinabi naman ni Master Yuan na nagawa ma-point out ni Zhang Zuan ang mga mistakes sa mga painting ni Master Lu ang talas daw ng mga mata nito sa edad ni Zhang Zuan bihira na lang daw ang ganitong talent sa panahong ito. Maya-maya pa ay sinabi ni Master Lu na magsisimula na raw sila. Sinabi pa ni Master Lu na mayroon lang daw isang copy ng painting ni Mu Zuan kaya naman ginawa ang assessment na ito. At ayaw niya rong ibigay ang napakatanyag na painting na ito sa isang taong walang alam pagdating sa painting at calligraphy. Ganun man sa loob ng maikling panahon e eh, nag-aral na raw ng calligraphy at painting si Huang Yu at Bai Zhan subalit hindi pa raw sila ganun ka-skilled sa pagpinta at calligraphy kung kaya naman kinausap niya raw si Master Yuan upang gumawa ng proper assessment para sa kanila. At ang usapan daw nila e eh, magpipinta si Zhang Zuan at si Master Lu at ang sino man dong makapagbigay ng tamang comments ay siyang makakakuha ng Mu Zuan painting. Nagulat naman si Zhang Zuan nang marinig ito sino raw ba talaga ang ete test nila si Huang Yu at Bai Zhan o Ni hindi niya nga raw alam kung paano humawak ng brush paano pa kaya ang pagpinta. Kaya umapila si Zhang Zuan na sa tingin niya eh hindi niya na kailangang puminta. Sinabi naman ni Master Lu na karamihan daw sa mga gathering ay mayroong isinasagawang pagsulat ng mga tula, paggawa ng mga fiction, at iba pa. At dahil bihira lang daw ang pagkakataong ito eh hayaan daw sila ni Zhang Zuan na mag-observe kung paano siya puminta at ganon din si Master Yuan. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ni naiintindihan daw ba siya ni Master Lu. Ayaw niya rong mag-participate sa painting hindi dahil sa ayaw niyang puminta kundi dahil sa hindi niya alam kung paano puminta. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ano raw ba kaya kung si Master Yuan at Master Lu na lang ang puminta. Hindi niya raw ito magagawa ngayon dahil hindi siya nakapaghanda. Sinabi naman ni Master Lu na nakapaghanda na raw siya ng ink, papel at brush wala na rong dapat na ipag-alala si Zhang Zuan. Isipin na lang daw nito na bahay niya ito at gumuhit ito ng kahit na anong gusto niya at oobserbahan daw nila ito. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na bakit daw ba iniignore ni Master Lu ang sinasabi niya. Sinabi naman ni Master Lu sa dalawa na manood daw sila at matuto kung paano puminta si Master Yuan at Zhang Zuan. Sumang-ayon naman ang mga ito. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ni hindi niya nga raw kayang gumuhit gamit ang lapis paano pa raw ba kaya sa brush. Kung alam niya lang daw sana na ganito ang mangyayari e eh sana hindi na siya pumunta. Sinabi naman ni Master Lu kay Master Yuan na hindi na raw nila kailangan ng team at hayaan na lang daw nila na ang painting nila ang magsalita para sa kanila at dahil mas experience daw si Master Yuan e ito raw ang mauuna. Sumang-ayon naman si Master Yuan dito. At makikita naman ang masalimuot na kalagayan ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay nagsimula ng puminta si Master Yuan. Pumikit ito, dumilat at kalkuladong iwi na siwas ang brush. Napatanong naman si Huang Yu kung ito raw ba ang tinatawag na state of mind. Sumagot naman si Master Lu na oo. At ito raw ang third realm ng painting na infused ng resolve of mind. Kaunting background. Ang painting ay mayroong apat na level, at ito ay tinatawag na reality depiction, spiritual canvas, infused resolve at breathtaking realism. Ang reality depiction ay nangangahulugang pag-capture ng paningin sa utak. Kahit na ang painting na nagagawa nito ay hawig na hawig sa tunay na estado ng ipininta, ito pa rin ang pinakamababang level. Ang spiritual canvas naman ay ang paggamit ng spiritual energy sa pagpinta ng mga tanawin. Sa level na ito ang painting ay magmumokhang tunay na tanawin. Ang infused resolve naman ay ang pag-infuse ng intention sa pagbuhit. At ang breathtaking realism naman ay tumutukoy sa painting na mayroong sariling nature hanggang sa dumating ang punto na mahirap na itong matukoy kung ito ay totoo o isa lamang painting. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na akala niya raw na ang mga taong kayang gumuhit ng mga objects ay napakagaling ngunit matapos niyang malaman ang apat na uri ng painting e eh ang ganoong klase pala ng painting ang pinakamababang level. Maya-maya pa ay inilapag na ni Master Yuan ang brush at nagsabing mukhang kinakalawang na raw ang skills niya dahil sa pagpahinga ng napakatagal at ipinresente niya na ang kanyang painting. Napatanong naman si Huang Yu kung ito raw ba ay isang infused resolved painting. Sinabi naman ni Master Lu na umabot na raw sa infused resolved level ang painting na ito ngunit hindi raw ito ganoon kapalido at iyon daw ang aalamin nila. At sino man daw na makapagbigay ng satisfactory evaluation ay siyang mananalo. At sinabi ni Master Lu na si Zhang Zuan naman daw ang pipinta. Ngunit hindi nakaimik si Zhang Zuan. At napasabi sa kanyang isip na paano nga raw ba siya magdo-drawing eh wala nga raw siyang alam. Hindi naman pwede na gumuhit siya ng manok, lagyan ito ng rainbow at tawagin itong Divine Phoenix. Mukhang hindi raw siya makakaalis dito ng hindi napapahiya. Maya-maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan kay Master Lu na maaari raw bang magbasa muna siya sa library nito. Nagtaka naman si Master Lu nang marinig ito at nagtanong kung anong uri daw ba ng libro ang gustong basahin ni Zhang Zuan doon. Hindi raw ba kaya nagkaroon ng battle si Zhang Zuan pagdating sa painting? Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi naman daw ganoon ngunit hindi niya pa raw kasi naaabot ang state of mind ngayon kaya hindi niya maepinta kung ano ang gusto niya. Kaya bago raw siya magsimula e eh kailangan niya raw munang magbasa upang kumalma ang isip niya. At sa ganoon dong paraan e makakapagpinta siya ng mga high quality na painting. Sinabi naman ni Master Yuan na ang magandang painting raw ay kailangan ng state of mind, contemplation, at freedom. Sa edad daw ni Zhang Zuan e hindi raw nakakagulat na kailangan pa nitong e-adjust ang kanyang mind state bago ito makalikha ng magandang painting. At tinanong ni Master Yuan si Master Lu kung mayroon daw ba itong mga secret books sa kanyang library tungkol sa calligraphy at painting. Bakit hindi raw nito pahiramin si Zhang Zuan nang maabot nito ang hangad niyang mind state at nang makita na nila ang nakamamanghang skills nito. Napasabi naman si Master Lu na nung unang nagbasa daw si Zhang Zuan sa library niya e eh wala daw siyang masabi. Maya-maya pa ay pinahintulutan na ni Master Lu si Zhang Zuan na pumunta sa library niya. Nagpasalamat naman si Zhang Zuan dito. At pumunta na nga doon si Zhang Zuan. Napaisip naman si Huang Yu nang marinig niya ang tungkol sa pagbabasa upang ma-adjust ang mind state. At tinanong si Master Lu kung bakit ngayon niya lang daw narinig ang tungkol dito. Sinabi naman ni Master Lu na iba-iba raw ang paraan ng bawat tao upang ma-adjust ang kanilang mind state kaya mahirap daw magsalita. Sinabi naman ni Master Yuan na ang habit ay nakakaapekto rin daw sa mind state ng isang tao. Mayroon nga rong isang tanyag na tao noon na nagsisibak ng kahoy upang maset ang mind state niya. Sinabi naman ni Bison na narinig niya na raw ito ang tinutukoy daw ba ni Master Yuan ay si Master Lu Chai. Sinabi naman ni Master Lu na oo iyon daw. At marami pa rong ibang paraan upang ma-adjust ang mind state at mukhang ang paraan daw ni Zhang Zuan ay ang magbasa. Hindi naman daw ito kakaiba sa Zhang, sinabi naman ni Master Lu na wag daw mag-alinlangan si Master Yuan na sabihin ang nasa isip niya. Kaya sinabi nga ni Master Yuan na pagkatapos niya rong magpinta e eh sumulyap daw siya kay Zhang Zuan. At base raw sa napansin niya mukhang wala daw itong alam pagdating sa painting at calligraphy. Sinabi naman ni Master Lu kay Master Yuan na bilang isang doktor ito raw ay magaling sa pag oobserba kahit pa sa mga maliliit na bagay. Ngunit nagawarong makita ni Zhang Zuan ang mga flaws sa mga painting niya at kung nandoon lang daw si Master Yuan nung araw na yon eh hindi raw siya magkakaroon ng ganitong conclusion. Sinabi naman ni Master Yuan na baka nagkamali lang daw siya tingnan na lang daw nila pagpuminta na si Zhang Zuan. Maya-maya pa ay nagtanong naman si Master Luo kung sino raw ba ang bibisitahin ni Master Yuan ngayong hapon. Sinabi naman ni Master Yuan na narinig niya raw na mayroong dumating na Master Teacher sa city at narisalba daw nito ang problema ni Mr. Ling at Mr. Do. Kung kaya naman gusto niya rong bumisita doon upang matuto sa taong iyon. Master Teacher, gulat na sambit naman ni Master Luo. Sinabi naman ni Master Yuan na oo kaya bakit hindi raw sumama sa kanya si Master Lu mamaya upang bumisita doon. Alam niya raw na gusto nitong maabot ang fourth level ng painting. Maaari raw silang humingi ng gabay doon nang makabreakthrough na siya. Nagtanong naman si Huang Yu kay Bai Zhan kung totoo daw ba ito. Sinabi naman ni Bai Zhan na mukhang totoo raw ito dahil lahat daw ng mga families sa Changshuan City ay gustong mamit ang taong iyon. At nagkasundo na nga sila na pupunta sila doon pagkatapos nila rito. At lumipat ang eksena sa classroom ni Zhang Zuan. At makikitang nagkakaroon ng sparring si Xing Yang at Mo Xiao. Sinabi naman ni Mo Xiao na kailan lang daw e eh may natutunan daw siyang bagong set ng spear techniques kaya pumunta raw siya rito upang makipag duel kay Xing Yang. Mabuti sambit naman ni Xing Yang. Napatanong naman si Liu Yang kung sino raw ba kaya ang mananalo sa dalawa. Sinabi naman ni Taba na narinig niya raw na tinuruan si Mo Xiao ng ilang mga techniques ni Master Wang mula sa family spearmanship nito. Nagulat naman si Zhao Yan nang marinig ito. Nagtanong naman si Liu Yang kung kilala daw ba ang Wang family spearmanship. Sinabi naman ni Wang Ying na mayroon dong dalawang Wang family sa Chanshuan City. Ang isa raw ay ang family nila na kabilang sa four families at ang leader daw ng isang Wang family ay si Mr. Wang Chong. Ito raw ay kilalang master pagdating sa spearmanship. Si Master Wang daw ay kilala bilang the best master of spear sa buong Chanshuan City. Maging ang emperor nga raw ay pinupuri ito. Mag-isa daw nitong binoo ang Wang family sa pamamagitan lamang ng spear arts. At ang spearmanship daw nito ang pinapangarap na matutunan ng mga spear practitioners. Sinabi naman ni Liu Yang na kung ganoon daw e eh mukhang matatalo daw si Xing Yang. Sinabi naman ni Jiaoyan na ito raw ay walang kasiguruhan dahil hindi raw ganoon kalakas si Zing Yang noon ngunit nang natutunan daw nito ang spearmanship ni Mr. Zhang Zuan e eh naging mas malakas na raw ito. Kaya ang mananalo raw ay kung sino ang mas magaling pagdating sa kanilang mga kanya-kanyang techniques. Sumang-ayon naman dito si Taba at sinabing ang Wang family spearmanship daw ay napakahirap na talunin at ito raw ay hindi basta-basta lamang na itinuturo sa mga outsiders. Kaya kung iisipin daw ang ginawang pagbreak ng Wang Family sa kanilang rules ay eh nagpapakita lang daw kung gaano sila kaseryoso sa teacher's evaluation. Sinabi naman ni Mo Xiao na itinuro daw sa kanya ni Master Wang ang 3rd, 7th, at 18th forms ng Wang Family's spearmanship. Kaya pagmasdan daw ito ni Xing Yang. At sinabing mag-uumpisa na raw sila. At ginawa na nga nito ang 3rd stance. At inatake si Xing Yang. Napasabi naman si Zingyang na hanga raw ang spearmanship na ito. Sinabi naman ni Wang Ying kay Zhao Yan na natuto raw ng malakas na teknik si Mo Shao kaya bakit hindi niya na lang daw muna ito isinekrito at gamitin na lang sa teacher's evaluation. Sinambit naman ni Liu Yang na ito raw ay para sa kanilang pagkakapatid. Dinagdag pa ni Liu Yang na si Zingyang at Mo Shao daw ay magkababata. Kaya naman nag-aalinlangan daw si Mo Xiao na harapin si Zingyang sa isang official na duel. Kung kaya naman pumunta ito rito upang ipakita kay Zingyang ang bago niyang techniques upang hindi ito mabigla pagdating na sa official duel. Sinabi naman ni Taba na hindi raw ba nila napansin na ni Reveal daw muna ni Mo Xiao ang pangalan ng gagamitin niyang technique bago pa man magsimula ang duel. May nakita na raw ba silang nagre-reveal ng technique sa kalaban? Kung ganoon, sambit naman ni Zhao Ya at napasabi naman si Wang Ying sa kanyang isip na ang brotherhood daw sa pagitan ng mga lalaki ay napaka-precious. At makikita ang puro sanggalang si Xing Yang sa mga atake ni Mushao. Maya-maya pa ay makikitang ginamit na ni Mo Xiao ang 18th stance. At makikitang ang napaatras si Xing Yang dito. At napasabing napakalakas daw ng teknik na ito. Maya-maya pa ay sinabi ni Zing Yang na nag-improve daw ng gusto si Mo Xiao ngunit hindi raw siya umupo lang. At sinabing hayaan daw siyang ipakita ang spear art na itinuro sa kanya ni Mr. Zhang Zuan. Hindi man daw siya makagawa ng dragon na katulad ng kay Master Zhang Zuan, ngunit maaari niya raw itong subukan. Napasabi naman si Mo Xiao sa kanyang isip na ano raw ba ang move na ito maging ang atmosphere daw ni Zing Yang ay nag na. At pinakawalan na nga ni Zingyang ang atake niya. Hindi naman makapaniwala si Mo Xiaorito at napatanong kung ano raw ba ang napakalakas na chi na ito. At makikitang siya ay tumilapon. nag naman si Zingyang dito. At hindi makapaniwala ang apat sa kanilang nasaksihan. Napasabi si Taba na mukhang hindi naman daw maganda ang Wang Family's Spearmanship. Napasabi naman si Zhao Ya na napakalakas daw ng itinurong Spear Art ni Zhang Zuan. Napasabi naman si Liu Yang mukhang saglit raw na hindi makakapaglakad si Mo Xiao. Sinabi naman ni Wang Ying na hindi pa raw ba sila aalis upang magpractice. Maya-maya pa ay tinanong ni Xing Yang si Mo Xiao kung ayos lang ba ito. Okay lang ako, sambit naman ni Mo Xiao at tinanong si Xing Yang kung anong move daw ba iyon. Sumagot naman si Xing Yang na ito raw ang spear art na itinuro sa kanya ng kanyang master Zhang Zuan hindi naman makapaniwala si Mo Xiao nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na ang spear art daw na ito ay dalawang beses na mas malakas sa spear art ng Wang Family. Paano raw nangyaring itinuro ito ni Zhang Zuan kay Xing Yang nang ganoon lang kadali? Sinabi naman ni Xing Yang na ang Master Zhang Zuan niya raw ay isang tunay na guro. Wala daw itong itinatago. Maya-maya pa ay sinabi ni Mo Shao na napakatindi raw ng teknik na ito kaya tinanong niya si Xing Yang kung ano raw ba ang pangalan ng teknik na ito. Napaisip naman si Xing Yang nang marinig ito at sinabing hindi niya raw alam kung ano ang pangalan ng teknik na ito. Bago lang daw na imbento ni Zhang Zuan ang teknik na ito kaya wala pa raw itong pangalan. Hindi naman makapaniwala si Mo Xiao nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na ang teknik daw na ito ay mas malakas pa kumpara sa Wang Family Spearmanship. At ito raw ay maituturing na first class spear art sa Changshuan Kingdom hindi raw siya makapaniwala na wala pa itong pangalan. Sinabi naman ni Zingyang na ano raw ba kaya kung ganito na lang, tulungan na lang daw siya ni Mo Xiao na bigyan ito ng pangalan. Sinabi naman ni Mo Xiao na maghonest dili daw si Zingyang. Yang. Dahil ang bawat teknik daw na naiimbento ng isang cultivator ay nagmula sa puso at kaluluwa nito at ang pangalan daw na itinatawag dito ay ipinapasa sa mga susunod na mga henerasyon. Kaya kapag pinangalanan daw nila ito, paano kung matuklasan ito ng iba? Sasabihin daw ng mga ito na iniinsulto nila ang heart at soul ng cultivator na gumawa nito. Sinabi naman ni Xing Yang kay Mo Xiao na wag daw itong mag-alala dahil sinabi raw ng Master Zhang Zuan niya na maaari niya itong pangalanan ng kahit na anong gustuhin niya. At ang totoo ay eh, lahat daw ng mga cultivation nila rito ay inimbento daw lahat ni Zhang Zuan at sila raw ang pinagpapangalan dito. Hindi naman makapaniwala si Mo Xiao nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na gumawa raw ng mga teknik si Mr. Zhang Zuan tapos ang mga mag-aaral daw ang pinagpapangalan niya dito anong klaseng guro daw ba ito. At lumipat ang eksena sa library ni Master Lu. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na gaya daw ng inaasahan sa isang painting expert halos nandito na raw ang lahat ng mga libro tungkol sa painting at napasabi si Zhang Zuan na mukhang sapat na raw ang mga libro rito. At makikitang ginamit niya na ang Library of the Heavenly Path. Maya-maya pa ay makikitang papunta si Master Lu sa library at napasabi ito sa kanyang isip na halos tatlong oras na raw ang lumipas ano raw ba ang ginagawa ni Zhang Zuan. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ang painting daw ay maaaring makategorize bilang drawing at calligraphy. Nakakatulong daw ito upang makontrol ang pagiging mainipin ng isang tao na siyang magiging dahilan upang maabot ang tranquil state of mind. Maya-maya pa ay nagtaka si Master Yuan nang makita ang nakapikit na si Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na ano raw ba ang ginagawa nito. Nagkaroon na naman daw ba ito ng enlightenment? maya, -maya pa ay iminulat ni Zhang Zuan ang kanyang mga mata at nagkagulatan ang dalawa. Napatanong naman si Zhang Zuan kung ano raw ba ang ginagawa ni Master Lu. Sinabi naman ni Master Lu na hindi naman daw nag-breakthrough si Zhang Zuan ngayon hindi raw ba. Nagtaka naman si Zhang Zuan dito at sumagot na hindi. Napasabi naman si Master Lu na mabuti. Ang tagal daw kasing lumabas ni Zhang Zuan kaya pumunta na siya rito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi raw ganoon kadali na mag-breakthrough. Napasabi naman si Master Lu sa kanyang isip na hindi raw ba madali yung nakaraan. Well mabuti naman daw kung ganoon dahil kung nagkataon daw eh hindi niya na raw ulit papapasukin si Zhang Zuan sa library niya. Maya maya pa ay nagtanong si Master Lu kung naabot na raw ba ni Zhang Zuan ang peace of mind. Sumagot naman si Zhang Zuan na malapit na raw. Sinabi naman ni Master Lu na kung ganoon daw eh umalis na sila, kanina pa raw naghihintay ang iba sa hall room at dumating na nga sila sa hall room. Sinabi naman ni Zhang Zuan na patawad daw sa paghihintay. Sinabi naman ni Master Yuan na wala rong problema at tinanong si Zhang Zuan kung nagtagumpay daw ba ito. Sumagot naman si Zhang Zuan na malayo pa raw siya doon. At sinabi ni Master Lu na magumpisa na raw si Zhang Zuan. Sumang-ayon naman si Zhang Zuan dito. At kumuha siya ng brush. Napasabi naman si Huang Yun na sa wakas makikita niya na raw ang painting ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Bai Zhan na gusto niya na rin daw itong makita. At sinabi naman ni Master Yuan na ilang oras daw siyang naghintay para rito. Maya-maya pa ay hawak-hawak na ni Zhang Zuan ang apat na brush. Ngunit hindi niya alam kung ano ang gagawin. Kaya din ilaan niya ang brush at nag-isip. Medyo nadismaya naman ang apat sa kanilang nasaksihan. Napasabi si Master Lu na ano raw ba ang ginagawa ni Zhang Zuan. Napasabi naman si Huang Yun na hindi raw maaaring ito palang ang unang paghawak ni Zhang Zuan ng brush. Sinabi naman ni Bai Zhan na ganyan din daw siya nang unang hawak niya ng brush. Sinabi naman ni Master Yuan na siguro nagbasa daw si Zhang Zuan kung ano ang ipipinta niya ngunit nakalimutan daw nitong aral lin kung paano magpinta. Maya-maya pa ay inihagis-hagis ng paikot ni Zhang Zuan ang brush at sinabing magsisimula na raw siya. Inihagis niya uli ang brush, sinalo ito at nagsimula ng puminta. Kumuha ito ng isa pang brush at makikitang dalawang kamay na ang gamit niya sa pagpinta. Nagulat naman si Master Lu nang makita ito at napasabing ito raw ay ang dual traversing dragons. Napatanong naman si Bizon kay Master Yuan kung ano raw ba ang Dual Traversing Dragons. Sumagot naman ito na ang teknik daw na ito ay nilikha ng mga pinakamakapangyarihang mga calligraphers at painters upang i-increase ang difficulty ng isang painting. Sinabi pa ni Master Lu na gaya daw ng sinasabi ng pangalan nito kailangan dong i-divert ng painter ang atensyon niya sa kanyang dalawang kamay. At ang kamay daw nito ay magiging dalawang entities na ginagamit ng magkabilaan sa pagpinta. Ang paraan daw na ito ay walang outline. At kapag nagpangabot daw ang dalawang brush sa isa't isa e eh kumpleto na raw ang painting. Sinabi naman ni Master Yuan na ang difficulty daw nito ay napakatindi. Though ang paraan daw na ito ay higit na mas mabilis kumpara sa iba, ang efficiency daw nito ay nakakamangha. Sinabi naman ni Master Lu na una kailangan daw na napakalinaw ng pagkakaunawa mo sa picture na iyong ginuguhit. Pangalawa, kailangan e-focus mo raw ang iyong isip sa iyong dalawang kamay upang hindi magkaroon ng pagkakamali at panghuli dapat alam mo raw ang lahat ng colors at tones upang kapag nagpangabot daw ang mga brush e hindi raw magkakaproblema kapag ito ay naghalo. At sa totoo lang ang teknik daw na ito ay napaka high level kahit siya raw at si Master Yuan ay hindi ito kayang gawin sinabi naman ni Master Lu sa kanyang isip na ang paraan daw na ito ay nangangailangan ng matinding concentration. At aabutin daw ng ilang dekada bago ma-master ang teknik na ito. Ngunit si Zhang Zuan daw ay casual lang na ginagawa ito. Sinabi naman ni Master Yuan na wag daw munang tumalun sa conclusion si Master Lu. Dahil ang mga dulo daw nito ay kailangang perpektong may guhit. Dahil kung hindi, ito raw ay hindi magmamatch at ito raw ay magpay-fail. Sinabi pa ni Master Yuan sa kanyang isip na kahit na may guhit pa raw ng perpekto ang isang side ngunit kaunting hindi pagkakapantay lang daw nito sa kabila e eh, failure na raw ito. At bukod pa raw ang painting daw ay umiikot sa mind state ng isang tao. At kahit gaano pa raw kalinaw ng isang drawing kung wala itong artistic expression e eh, wala daw itong silbi. At ang Dual Traversing Dragons daw ay isang teknik na hinahati ang isang painting sa dalawang porsyon na magdudulot ng hiwalay na artistic conception. At kahit maging perfect pa raw ang painting na ito e eh natatakot daw siya na mahihirapan itong umabot sa third level. Ang pagyayabang daw ng teknik na ito ngunit wala ang essence ng original goal ng isang painting ay isa rong pagkukunwari. Sinabi naman ni Master Lu na bata pa raw si Zhang Zuan kaya normal lang daw na magpasikat ito. Sinabi naman ni Master Yuan na ang magandang outcome daw ang pinaka-best na paraan upang magpa-impress. At ang Dual Traversing Dragons daw ay ginagawa ng mga street side craftsmen para sa mass production. Kaya kapag hindi raw itinigil ni Zhang Zuan ang habit na ito eh mahihirapan daw itong maka-achieve ng mas mataas sa hinaharap. Maya-maya pa ay sinabi ni Bison na ikinokonek na raw ni Zhang Zuan ang magkabilang dulo. At makikita nga ang focus ni Zhang Zuan. Napatanong naman si Master Lu kung ito raw ba talaga ay posible. At makikita ngang natapos na ni Zhang Zuan ang painting. Napasabi naman si Master Lu na ang kabilang parte raw ng drawing ay mundo ng mga tao at ang kabilang parte naman ay isang natural world ang isang parte raw ay katahimikan at ang isang parte naman ay kaguluhan. Ito raw ay dalawang magkaibang mga tanawin at mayroong magkaibang state of mind. Ang divine stroke daw talaga ay tunay na divine. Napasambit naman si Master Yuan ng Great at napasabing ito raw ay mayroong dalawang magkaibang mundo na hinahati ng isang pader. Humingi naman ng tawad si Zhang Zuan at sinabing e-judge na raw nila ang painting niya. At lumapit na nga ang apat. Napasabi naman si Huang Yun na napakaganda raw ng painting. Sa kasamaang palad, sambit naman ni Master Yuan at sumang-ayon naman si Master Lu dito. Napasabi naman si Bison na napakaganda raw ng painting ano raw ba ang problema. Sinabi naman ni Master Yuan na ang painting raw na ito ay impeccable. Wala raw itong kahit na kaunting error at ang color at coordination raw nito ay napakahusay. Ngunit gaya daw ng sinabi niya kanina napakahalaga raw ng artistic conception. Dahil kung wala raw ito ang painting daw ay hanggang second level o spiritual canvas lang daw. Ngunit ganoon pa man e eh, napakahusay pa rin daw ng painting na ito dahil umabot ito sa infused intentions. Dinagdag pa ni Master Lu na upang makagawa raw ng isang makahulugang painting e eh, kailangan daw ng masusing obserbasyon, malawak na pagunawa sa mundo, at malalim na kaalaman sa kapaligiran. Sinabi naman ni Master Yuan na talaga rong tunay ang talent ni Zhang Zuan ganun paman kailangan daw nitong magpaka low profile. Nagtaka naman si Zhang Zuan nang marinig ito. At nagpasalamat. Maya maya pa ay napansin ni Bai na ang mga tao at ibon daw sa painting e wala rong mga mata. Napatanong naman si Huang Yu kung nakalimutan daw ba ito ni Zhang Zuan. Nagtaka naman si Master Lurito at nagtanong kay Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na lalagyan niya na raw ito. At nilagyan na nga ito ng mata ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay makikitang nagliwanag ang painting. Na siya namang ikinagulat ng apat. At ito ay tila naging isang hologram na siya namang ikinagulat ng lahat. Napatanong naman si Huang Yu kung ito raw ba ang fourth level. Sinabi naman ni Master Lu na hindi, ito raw ay ang fifth level. Ang totoo raw kasi ay e mayroon dong level na higit pa sa lahat ng level at ito raw ay tinatawag na spirit creation. Ang painting daw na naabot ang level na ito ay nagtataglay ng breath, spirit, at soul ng isang master painter. Tila ba ito ay pinagkaloob ng kaluluwa dahil ang painting daw na ito ay nagtataglay ng ability na mag-absorb ng spiritual energy at pinagkakalooban ang mga likha ng buhay. Hinahayaan daw nito na maging buhay ang painting na para bang ito ay may kaluluwa. Ang akala daw ni Master Yuan ito ay isa lamang alamat ngunit hindi niya raw inaasahan na makikita ito ng sarili niyang mga mata. Maya-maya pa ay tinawag ni Baizong na grandpa si Zhang Zuan at sinabing maaari niya raw bang hingiin ang painting na ito. Basta ibigay lang daw ito ni Zhang Zuan e eh gagawin niya raw ang lahat ng gustuhin nito. Ibigay sayo. Tanong naman ni Zhang Zuan. Sumagot naman si Zan ng oo palagi niya rong nire-respeto si Zhang Zuan at kailanman ay wala raw siyang na-violate kaya ibigay na lang daw ito ni Zhang Zuan sa kanya. Nainis naman si Huang Yu nang marinig ito at sinabing ano raw ba ang ginagawa ni Zan. Kakagawa lang daw ni Zhang Zuan ng painting na ito, kaya bakit naman daw ibibigay niya ito ng libre? At sinabi ni Huang Yu kay Zhang Zuan na sila raw ang unang magkakilala. Hindi niya raw pakikiusapan na ibigay ito sa kanya ni Zhang Zuan ngunit bakit hindi na lang daw ito ibenta ni Zhang Zuan sa kanya. Maaari rong magbigay si Zhang Zuan ng presyo na gusto niya at hanggat kaya lang daw ito ni Huang Yu eh hindi raw siya magre-reklamo. Nagulat naman si Bai Zhan nang marinig ito. Maya-maya pa ay pinagalitan ni Master Luo ang dalawa. Sinabi naman ni Master Lu kay Zhang Zuan na mga bata pa raw ang mga ito kaya sana maintindihan daw ito ni Zhang Zuan. Sa kabilang banda ay hindi naman makapaniwala si Zhang Zuan at nagtanong kay Master Lu kung may bibili raw ba talaga sa painting niya maaari raw ba talaga siyang magkapera dito. Sinabi naman ni Master Lu na ang painting daw na ito ni Zhang Zuan ay umabot na sa fifth level at kapag ibinente daw ito ni Zhang Zuan ay eh magkakahalaga raw ito ng dalawang milyon. Ito raw ay napaka-unique at napaka-rare na product, hindi raw ito makikita sa kahit saang market. Labis namang nagalak si Zhang Zuan nang marinig ito. At sinabi niya sa dalawa na kung gusto raw talaga nila itong bilhin e ibibigay niya raw ito sa kanila sa halagang dalawang milyon. Nagulat naman si Baizan nang makita ang reaksyon ni Zhang Zuan at napasabi naman si Huang Yu na sa kanya na lang daw ito ibenta ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na kung gusto talaga nila itong dalawa e eh wag daw silang mag-alala pipinta na lang daw siya ulit hindi naman daw big deal iyon. Nagulat naman si Master Yuan nang marinig ito at napasabing pipinta ulit, hindi big deal, at napasabi sa kanyang isip na ang pagkasabi daw rito ni Zhang Zuan e eh para lang daw itong nagbebenta ng repolyo sa palengke. Napasabi naman si Master Lu sa kanyang isip na kahit pa raw isang Grand Master si Zhang Zuan e eh ang painting daw na ito ay nasa 5th level kaya napaka-imposible raw na makagawa pa ito ng katulad nito. Dahil kung ganoon lang daw kadali ipinta ang napakatinding painting na ito e eh ang mga painting daw na nasa 5th level e eh hindi na raw magiging rare ni wala nga raw makikitang ganito sa buong Changshuan Kingdom. Ano hindi na kayo bibili pipinta na ako ngayon, Sambit naman ni Zhang Zuan at sinabing gagawa raw siya ulit ng fifth level painting. Gusto raw ba nila na dalawang milyon ang isang painting? Napatanong naman ang dalawa kung maaari rin daw ba nila itong bilhin. Sumagot naman si Zhang Zuan na wala rong problema basta ibigay lang nila ang pera. Sinabi naman ng dalawa na kung ganoon daw e eh gumawa pa raw si Zhang Zuan ng isa maya maya pa ay nakagawa na si Zhang Zuan at makikitang ang napakasaya ng dalawa. Tinawag naman na master ni Bison si Zhang Zuan at sinabing ipapadala niya raw ang dalawang milyon sa lalong madaling panahon. Sinabi naman ni Huang Yu na ihahatid niya lang daw ang sa kanya bukas sa academy. Tuwang-tuwa naman si Zhang Zuan at napasabing ang dami niya rong kita ngayon. Maya-maya pa ay sinabi ni Master Lu na kakapalan niya na raw ang mukha niya at tatawagan niya rong brother si Zhang Zuan. At sinabing babalik daw ngayong gabi si Emperor Shen Zui at nagpadala daw siya ng messenger tungkol sa request ni Zhang Zuan. Baka maaari na rong makapasok sa Royal Library si Zhang Zuan bukas. Nasiyahan naman si Zhang Zuan nang marinig ito. Maya-maya pa ay nagpaalam na si Zhang Zuan. Sinabi naman ni Master Lu na magpapadala na lang daw siya ng tao upang i-notify si Zhang Zuan bukas.